sa Lubao Bamboo Hub. Meron pa doon yung alam mo yung Chips Ahoy? Masarap yan. Pero hindi siya chocolate. Ano siya? Peanut. Hindi ba tayo galing kanina? Yata? Hindi. Ayaw yata. Pagkaraan ng 1.9 kilometro. Kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Saan ba tayo? Na minuto. There could be more than you were there. You were everything I never seen. You were Lubao. Hindi ko dentist tayo. Kanina. Ngayon, Lubao na. last month. First one. Ayan po kasi buwag ko isa. Guagua, Santa Rita, Cora. Olonga po, bes. Diretso mo na. Ha? Ay, may kasunod siya. Parang kumaplogi na yun. Yan? Uy, wow. Wala ba sagot? Meron dyan. Labas ko siya. Okay. Chip ko rin. So much this will be happening to me when you were there. You were everything I never seen. You woke up from the sun and then this open my eyes and nung nagbataan tayo, doon tayo dumaan na. Doon, sa kabila. Hindi, di ba dito tayo pinapadaan na way? Sa normal na daan. Pero dumaan tayo doon sa ano, Porac. Sa Guagua pa rin tayo. Conching. Sikat yan, no? Alin? Conching's Restaurant. Francis Magalono. Saan? Francis Ayun. Magalono. Magluluhan na siya. Magluluhon na. Magluluhan na pala niya. Ito medyo malayo-layo na po. Magluluhan na ng 12 kilometers. Oo, malapit. Bago magbataan. Lubao. Ilan ba dito sa Lubao? Isa lang? Ay, hindi. Dalawa pati yung church. Ano lang ba kung bago daw gagawin? Oo. Kasi naman tayo dimaan dyan, nilalabas na tayo dun eh. Binalik pa tayo ni Lucy. Yan na daan natin eh. Kanina? Oo. Oh,
nagtataka ako din tayo lumabas kasi alam ko na itong daan. Kasi ako nag-duty na dito sa lapit. Nag-duty ako dito. Dito? Ano, kaso yun na. Ah, ayos. Kung nakita ko maalala ko. Dito ka lang sa side. Masyado mabibilis yun. Mga truck. Total din alam ko. Ito, Lubao. Welcome to Lubao. Ang mga balita, Lubao mo pala rin. Santo Tomas, Lubao, Pampanga. With somebody too much. It's your heart you can trust. What a young love just in. Buko. Hindi mo ka malalamigan dyan. Tapos niya. There's a danger in loving somebody. Ayan mga buko. Oo nga. Wala siya. Buko siya. Masarap. Ano siya? Ano masarap? Fujimi Trucks Incorporated. Kung 7 kilometers. Lubao Town proper. Dito. Oo.
Pula 7 mo pang pang. Ano walang safety na. Wala naman nagtiri yung ulo ko. Wala ba yung safety na lang nasa. Ana? Wala ba magka-safety? Kaya sa kang makikita mo. Katayo na shape mo dyan. Muffin? Puro talahib. Pinagandaan, no? Yeah. Maluwang. All lane siya, oh. Oo. All lane siya. May parang 16 pa siya. May dapat siya ng 40 para sa mga tao. Sa ano, bike? Motor. Ah, ito pala yung Dabsu. Hmm. Ang layo. School. Love so Dito pala siya. campus. Sikat ba? Oo. Sikat. Dabsu. Uy, mason. Ay, natakot naman ako siya. Ayun na. Uyang. I love San Agustin. Hindi ba kami shape na dyan? Kaso Buko. walang zago. Buko, ayun. Ayoko. Kaso Ayun, walang zago. buko. Dito, shake-shaken ang meron dito. Shake-shaken sa kanto. Yun ang meron dito. Bet ko na yata yung buko. Ano mo? Yan buo, sama? Yan na lang. Ano ko sa'yo? Huwag na. Ano naman? Pasa tayo eh. Tagal mo eh. Tagal mo dito siya eh. Baka may zago na. Here, tingin yan. Milk tea? Saan? Ayan. Saan? Sarado siya. May milya. Sigat na kan. Kasi tayo makalating dito best friend kaya. Ayaw mo maganda na ano best para may iba. Saan? Laguna. Gusto. Tagaytay. Gusto. Quezon. Gusto. San Manico Beach. Gusto. Tay Balete. Oh. Gusto. I want Kaya naman. Enchanted Kingdom. Tanay best. Kaya? Tanay? Oo. Oo. Rizal. Sa asin Tanay? Rizal. Sa Manila? Papunta Ay, Manila? oo nga, kaya. Walang ibang way? Wala, nilisan lang. Pabanti Polo yun. Oh. Ayun, sa... Oo. Rosin pa, ano, mga lugar. Polo, Isan, Oo. Tanay. Marami din dun eh. Halos yung mga ibang ano doon. Doon sila. Kailan dadaan ka ng Manila? Yun lang. Sa Laguna ba hindi? Di ka magmamanila? Nga? Nga? Yes. Diretso. Straight. After dito sa piano natin. Kung ano pa. Kaya pa ba sa Florida? Kaya pa ba siya? Kaya hindi ko lang po yun. Hindi namin kilometer yung post mamaya. Baka kasi banda natin. Oo. San Fernando na siguro. Nag-shooting dun yung ano, Batang Quiapo. Saan? San Fernando. Saan? Doon sa may simbahan. Sinara muna yung daan. Last ano pa yun? Pinakita sa ano? Ito yung Gumain River, no? Ano siya? Kadugtong hanggang Florida. Open na kaya yung ano ngayon? Yung Palakol? Ha? Open na kaya yung Baka Palakol? bumalik ka doon. Hindi. Kasi nga di ba yung malaking ano, kung inopen pa nila. Baka open na siya.
Ang laki, as in, biglang laki ng tubig. Alam mo kung wala naman tubig, paano lalaki? Grabe. Buti wala na ano. Wala naman tayo. Wala. Pero may mga naliligo talaga nung biglang lumaki yung ano, tubig. Saan? Diretso? Uy, ito na yung mga kawayan yata, oh. Ito na yata. Langit. Pero ang daming kawayan, oh. As in bamboo. Wow! Kaya pala bamboo ka. Lubaw bamboo ka. Ang ganda. Oo. Galing. Ang dami sigurong ahas dyan, Bes, no? Favorite nila yan, malamig. Yan yung mga stress. Bibigay ako. Oh, no. Malapit na lang. Pagod di, parang lang. Ano? Pagod di. Ano yan? Parang di ko kaya. Konti na lang. Ba't hindi ka kumain? Yung mama ko. Ano yun? Yung nilalangot. Oo, nabili na lang ito. Pagod din yun. Pagod din. Ako nauuhaw. So, na malamig. Kumain nyo din. Oo. Ang lidim. Yes. Ayun. Tapos katabi pa, Bes. Ano? Ilog. Ah. Mas lalo madaming ahas. Parang pagod din. Parang Hindi mo sinayaw yan. Kung dadaan ka dito ng gabi, papayag ka. Hindi ako nandito. Oh, Nagiging yung pakwan. gising. 1.1 kilometers. Oo, konti na lang. Kasi puro kawayan na siya eh. Mag-eskinal na ako, hindi mo kami. Maganda yan. Alin? Bamboo hub. Ano na sa Sana wala masyadong people. Oh. Uy, magsalita ka na. wala pang live. 800 meters. 700 meters. Nakarating ka na sa iyong destination. Ayan na, may mga drawing na ng bamboo. Doon sa maraming ano ata. Kaya, Ayun dami yatang tao. yan. Oops. Ito na ba? 22 dyan. Ay, usog pa. Yan na yun. May entrance. Oh, I see. So guys, welcome to Lubao Bamboo Hub and Eco Park. Ganda oh. Wow.
The Lubao Bamboo Hub is an ecotourism destination located by the riverbank of Santa Catalina in Lubao, Pampanga. The Bamboo Hub serves as both a protective shield against threats of soil erosion and a tourist destination. It has been open to visitors since 2017. Aside from serving as a disaster response, the bamboo was also eyed to be used as an alternative commercial lumber. May entrance fee po na 20 pesos per head. So, parang Burnham Park din siya. May mga rent po na mga rides.
Bes. So, yan. Playground for kids. Nasaan na sila? Nag-mat kasi ako pa lang sa mat. Siya sa SB ko. Kasi natamad ako magsagot sa ESB. Alam mo bakit? Kaplastikan lang.
Kaya nalamenda ka, Kenny ko. O tangati sasali pa na inak. Kenny ko. Wala ka makanan dito eh. Hindi, ali. Ha? Ha? Wala naman to? Ini palagi naman. Matalang mas